Pero ano yung doorbell dito sa kabila ate? Gaya na yun. Nakita ko yun, meron pa doon si Sis ka kayo. Doon ako nagdo-doorbell eh. Nakita ko yung sisig pa doon. Sige, sige. Ay, saklap. Need natin pera pero gigas din ang bayad. OMG. Woo! Ano magagawa? So ayun na nga, deliver tayo for today. So lalabing tayo ngayon. Dahil nakabag tayo ng Lala ngayon. So next, another adventure. So first vlog for, sa first vlog natin. So deliver tayo ng Lala. So ito medyo nakasusi tayo ng booking. So, pick-upin na natin to. So guys, sa mga pop, mga kalala, alam kong bago pa lang ako. Please support my channel and the friends. Don't forget to like and subscribe. And click the notification bell na rin para update ito sa mga susunod ko na video. Alright. So, nandito na tayo eh. Kadat na pa eh. Tignan natin kung sa anong number ng gasan. Number 6 Kukumil Street. Kukumil Street, corner gasan. Kukumil. Saan yung Kukumil? Kukumil? Yan yung Kukumil. Ito Kukumil. So number ano siya? 62. Sabi natin muna bago tayo pag nga pinakita tayo. Ito Kukumil Street, corner gasan. Ibig sabihin sa Kukumil siya 62. Kaya pagkaas na yung number na Kukumil pa ganun. Number 62 Kukumil. Ayan din. Wala ito. 61. 62 ito. Isurtin tayo. Okay, diba? Bakit ba pumunta natin na magdad? Tao.
Bila ko ng pinto. Baka may ibang pinto pa yan. Yan, may pinto. Ibang pinto pa. LALAMOVE po, pick up. Kaya naman pala, may isang pinto pa pala. Ay, ano po? Kay Akim. Kaya naman pala. Ay. Nandun kasi sa kabilang dito motor ko, okay lang. Huwag ka magalala. Kasi na. Kaya na yung doorbell dito sa kabila, te? Kaya yun. Kaya ako nag-doorbell eh. Sige, sige. Oy! Ano to? Ano ba? Okay lang yan? Okay lang yan? Okay. Okay, ako natin. Yung picture. Pwede lang na. Ano ulit? Kita lang natin kasi bigyan lang tayo. LALAMOVE delivery on the way. Okay. Ay no. Kailangan pala kailangan dapat naka-reset. Naka-motor setting tayo, dapat lagi yun. Kasi yan LALAMOVE kasi ang setting nila. Nakasasakyan. Kurumi tayo, kurumi. Kurumi tayo tinero, kaya rin tayo. Uy, oo nga pala. Ano? Check natin kasi walang kasi Newton eh. Kasi yung Newton lang dito.
habang biyahe na or ano, bago mo biyahe, check mo muna kung saan itong nakaano kasi maraming na U-turn ngayon sa EDSA na sarado. Tulad na ito. Pero tinuro na ito yung dating U-turn, sarado na ngayon. So how? Siyempre gagawa tayo ng paraan. Pwede tayo sa Apolonio, may Balintawak. Okay. Balintawak, hanggang mas maganda. Meron sa medyo malayo na sa Balintawak ha. Yung tayo sa EDSA sa may SM ito yung sa oras tayo nag-turn din binakain yung turn din nakakabaan ng EDSA sa SM lang binaksan yung U-turn and the others mahilalim na ng Tanggung. Let's go. Desperado. Let's go sabi. Ay, lingkot na ngayon. It's a Sunday. No traffic. Sarap ng ride. Pagkabi ito, pagkabi. Tinuro tayo sa U-turn na ito dito. Ayan saan kayo U-turn dyan? Diba? So doon tayo sa kapan. Good. U-turn tayo dito. Bamak lang lahat. Nakakasingit. Nakakay pa rin bantay mga sir. Nakakot. Linggo na linggo. Ay ginay. Nasipag mo na lang ang hindi na din. Landing up. At maraming iskinita, mga kanto-kanto. Kailangan natin sumunod sa G-map. Hindi lang natin may naturo yung iba, pero ang dami niyang alam, no? Hindi naman siya taga rito, taga-Amerika naman, pero ang dami niyang alam sa Pilipinas. Alam niya lahat ng daan. Ito yung sikreto ng daanan. Talagang sastak talaga ito. Sa bagong bantay po bahay turo. Yan, para sa mga kalala natin dito. Sa congressional. Nasaan tayo tinuho? Ito sa may dito na yun. Dito na yun. Nabantay. Sige, pasok. Ito na yun. Vertigo. 32. Look, alright. 27.
14. Wait nga. 32. Rex high. 21. Yan, bakit nun? Ano ba yun? So, mababa yun. Tama nga yung nasa pinpoint. Hindi ko. Kasi minsan kasi tama yung nilagay na address pero yung pin mali. 32, ayun, 32. Dito na tayo sa kamagigil. C. Okay. Doorbell tayo. Uy, walang doorbell. Doorbell. LALAMOVE po. LALAMOVE po, deliver. Di na natin kailangan effect. Ito rin lumabas. Doorbell. Mahirap busy, ha? Kung saan yung doorbell nila? Dito, 32. Nandito yung doorbell sa gitna ng B. Ito, ada. Yun, nakatakot pala yung doorbell nila. Ayan, lumabas na. Lapit na natin yung motor natin. LALAMOVE po. Balikan nyo na lang po ito. Wala na. Ay, lalim. Wala pa po. 71 lang po.
Gikas pinambabayad. Sige, okay lang. 0967 423 Oh, sige po, okay lang. Sige po. Ay, saklap. Hindi natin pera pero gigas din ang bayad. OMG. Woo! Ano yung gagawa? Hindi na rin yun.